The natural bleaching of removing dark areas on your skin is very effective, can help lighten. 1 tablespoon of baking soda and 1 tablespoon of lemon juice. Baking soda and lemon juice has both exfoliating the skin to give lightening properties that may help treat dark elbow and knee, especially a natural sources of vitamin C with lemon juice, rich in antioxidant which can help brighten the skin and reduce the appearance of dark spot. It can also help exfoliate and cleanse the skin, na nagbibigay moisturizer na rin na tumutulong magbigay kinis at nagbibigay soften malambot pag ginamit sa balat. Moisturize and soften the skin. Keep it stay hydrated and to give brighten and whitening skin. Baking soda and lemon. Gently massage. Perfect din ito para sa tuhod, siko, kasama ng mga batok o yung maiitim na ating balat. Kahit pa sa mga kamay natin, ay pwede itong i-massage. I-rub na rin natin ito. Kahit 5 minutes, pwede natin itong i-scrub sa ating kutis. Dahil ang lemon, nagbibigay brightening na rin to sa balat, kasama na rin na nag-exfoliate na rin ang baking soda. Kahit saang parte ng ating pangingitim sa balat ay maganda ito gamitin. Perfect para sabay mo na rin ito sa iyong pagligo. Sa texture pa lang, malambot at maganda gamitin sa ating kutis.